Sinuportahan ni Senator Bam Aquino ang panawagang palakasin ang suporta para sa mahigit 5 milyong batang Pilipino na may kapansanan o Children with Disabilities o CWDs. Nangako ang senador na sa muling pagbubukas ng kanyang komite ay tatalakayin niya ang tinawag niyang gaping hole o malaking pagkukulang sa sistema ng bansa patungkol sa mga kabataang may kapansanan. Sa plenary session nitong Desyembre, sumuporta si Aquino na tumatayong chairman ng Senate Committee on Basic Education kay Senator Raffy Tulfo para ihayag ang kanyang manifestation sa umano'y pagpapabaya sa sektor ng milyong-milyong pamilyang Pilipino na may kapansanan. Binigyang diin ni Aquino ang katotohanan na sa kabila ng pagsasabatas ng Inclusive Education Act ay nananatiling walang suporta, kulang sa pondo at madalas ay invisible o hindi napapansin ng pamahalaan ang mga mag-aaral na kabataang may special needs. Ang pahayag ni Aquino ay base sa nakababahalang datos mula sa ulat ng EDCOM-2 o ang Second Congressional Commission on Education. Aniya, sa tinatayang 5.1 million na batang may kapansanan sa buong bansa, 8% o 391,000 lamang ang nakatala o may record sa mga eskwelahan. In the EDCOM-2 report, lumalabas na 1 out of every 5 students ay may kapansanan o merong concern na kailangan pong bigyan ng tamang pansin. No? Binigyan din ng senador na nasa 61% ng mga naka-enroll na mag-aaral na may kapansanan ang walang formal na medical diagnosis. Dahil sa sobrang mahal ng clinical assessment, umaasa na lamang ang mga guro sa pagmamasid ng mga manifestation o senyales ng bata. So malaki po yung porsyento. In fact, we intend to look further into these numbers to find out kung gaano to katotoo o anong range ang pinag-uusapan. Ayon sa senador, maraming magulang ang lumalapit sa kanyang tanggapan na nawawalan na ng pag-asa dahil sa kawalan ng pampublikong pasilidad at sa napakataas na singil sa mga pribadong therapy. Inihayag din sa datos ang matinding kakulangan sa mga guro dahil 32% lamang ng mga mag-aaral ang may access sa isang specialized teacher. Mas pinalala ang krisis na ito ng napakaliit na pondo kung saan ang ilang paaralan ay napipilitang pagkasyahin ng 333 pesos hanggang 488 pesos kada mag-aaral para sa buong taon. Bagamat may mga naitayo ng gusali, kung saan 69% ng Inclusive Learning Resource Centers o ILRCs ang tapos na, nananatili ang mga itong empty shells o bakanting gusali lamang. Walang sapat na mga therapist at specialist na magpapatakbo sa mga ito. Kung ikukumpara po natin ang pondo, ang infrastruktura, ang kakayanan na matulungan ang mga kabataang may special needs, kung ikukumpara po yun dun sa nakalaang tulong at budget, ay malayo po talaga. Sa pagtatapos, nanawagan si Aquino ng mabilis na aksyon at pakikipagtulungan sa iba pang sangay ng gobyerno. So nararapat po itong ma-raise and we will work, Mr. President, hand in hand with the good senator as soon as we can reconvene our committee. Pagdating po sa mga children with special needs at mga estudyanteng may mga special needs, pwede po tayo magtulungan para mabigyan ng solusyon. Kamakailan ay isinusulong ni Senator Tulfo ang 40 million pesos na dagdag pondo para sa Project Aruga ng DSWD, isang programa na nagbibigay ng financial aid sa mga pamilya ng CWDs. Iginiit ni Aquino na dapat maging holistic o buo ang solusyon at pagsamahin ng tulong pinansyal ni Tulfo at ang kanyang adhikain na ayusin ang sistema ng edukasyon para sa mga batang may kapansanan. Arlene Salonga, CLTV 36 News.